video, for our first video ever. Ituturo po ni Gracia at papakita ni Gracious kung ano yung tamang pagsukat kung mainit na daw po yung hindi ko rin naiintindihan yan. Sila naman nakakaintindihan yan. O tapos, paano malalaman kung pwede na? Silot mo lang yan, malalaman mo yan. Kapag nalalagyan ng mantika yun. O, tignan mo, mainit na. Ito yung logic. Yan, mainit na kami. Kumulo yung mantika. Gamit ang Malakpakan naman dyan. Pagkakataong ito, nilalagay mo na po ang fishball. Nilalagay ko na po ang mantika sa fishbowl. Para po maluto yung mantika. Maluto yung mantika. Hindi yung fishball. Magiging yellow yung mantika. Sige. So, hindi po to kagaya ng ng fishball vendor na medyo fresh yung fishball. Sa amin po, deep fry. Charot! Sakon lang naman eh. Nakawain lang naman ng fish. Kalalagay pa lang yung kinukuha na. Yeah. Yan, at pwede na po natin kunin isa-isa dahil ang motto natin dito, pag mainit na, luto na. Ang nice naman ng motto nito.